Di mi mo sakti caretaker amaming toy, amami ang kawayan. Sakti kinigumit ta, padajay. Igum ko mo lang ajay. Caretaker? Nadi caretaker Andres? Ay na, caretaker lang, nimpay mo, lalakayang kan. Ti caretaker. Care, sakti caretaker ditoy, sakpay tig-tig tirabong. Caretaker. Yakpay naramanan, ni baak na nabiit marwaran. Hoy, Mitring! Anong baak na marwaran ang sinasabi mo? Ni, pinagdalos mo tuyan. Ratan mo tayo. O mo tira bong idulduling ko tuyan. Ni, may samot tayo. Oo, naanak mo na yun. Yan. Magandapit to eh. Awanin. Nika daw mam amin kami nati puunan ni. Dapat yung tagsaringit tatataw. Awan dagdag na din nalak nga harabong ha. Hey, bangir man. Ni, naganos pa yati. Pinukan da ni. Dapat la pinatangkan mo eh. Nagdakkel pito eh. Bati ka may isa ko. Hindi gamot na po kawan. Din sa. Hey, may pala na itong kakamtaw. Sapsapulo kay bati ka ramong ito eh. Tapi si kanya ko kamit to eh. Awan, sapsapula mo na tayo rabong. Tadalayo na inalak. Wait a minute. Hinala. Apay, nangalama jay. Jay, bagay na kawayan. Ajin na, mabalin na ajin niyo. Alam mo, tanda mo tiyawid mo. Basit. Patakilak pa yata. Huh, mabalin na atan eh. Medyo dakulan. Lumating pala nata. Baka sabali pa yung mga ala. Among nagkatutikal ala na pong tiyente yun. Siya, amok tikal ala tirabong. May isa ka jayon. Apa siya lang tumitira tirabang. Tapos si Kano kakam dito. Hindi mo kawain natin pag-alala ka ng tirabang. Kuka na pong kuya ato eh. Ating nga dagagamay, nila ko na lang ide. Oh, nila ko na magalang napong mo. Hindi madiyo nga dagato yun. Madiyo mo na kanya ating kawayan na yun. Ampi si ka, kanya mata. Ampi nga bawalan nak. Natural, bawalan ka. Hindi mi mo sakti caretaker amaming toy. Amami ang kawayan. Sakti kinigumit ta, padajay. Igum ko mo lang ajay. Caretaker? Nadi caretaker Andres? Ay na, caretaker lang. Nimpay mo, lalakayang kan. Ti caretaker. Care, sakti caretaker ditoy. Sakpay tig-tig tirabong. Caretaker. Inglisem to magamin. Amo la karod nga dakaya tag Ingleson, hindi pala Tagalugon. Hindi Tagalugag. Ti caretaker, sakti tagapangalaga tirabong. Konsa mo la ti tagaala tirabong. Ada ti caretaker. Di kaya mo sa uwan. Erabong ito. Sikati nag-aala. Natural, caretaker ako ditoy. Masikati nag-aala ta, di sikati nag-aala. O di ba? Nagatindog pa ilang ti bagbagam ko. Nagado nga pasakalyen. Sika magayam taga-aala tirabong. Kapaya makasidsid ako lang ti rabungain. Ikang ka, siya ba ti caretaker toy, oray man walaam, bagam na kanyak. No kaya mo, ikwakat to yan, nireserve kan, no dagtubaw kanya ma yun. Reserve? Nadi reserve Andres? Ay, ukis ti saba natin kataon. Reserve lang din pa amaw. Ti reserve, reservaan kan, ura mo pa nagtubo ti ta, kanya ma yun, ade ti reserve. Po? Now I know. Andres, di bangir nga kayang mau. Baka dapat jay. Ay, matig pa rin jay. Doon naka-reserve jay, ni baka jay. Dito'y ka lang. No kaya mo pumarta nga itong tubaw, inaldaw mo nga sibugan. Sibugan? Nyati pag sibugan, Rice. What? Ay na, uri nagtagar-gar tima ko. Nagliga lang iti katungtong nga kastuin na ya. Try mo Gisbom. Barbaring lumang tao. Ay, Andres, siguro tisbukon. Magsisbuk ka. Oy! Apa yung kam? Isbuk po lang. Mariyo si pato nga tao. Dalom ti pag sibog mo, mati nga isbaw. Di pa nalaylay ito ata. Ayun niya. Saka mo kami, baka misbaw. Namatay ka mahit. Tamang garod. Pero Andres, tapan ang dalom, tas sibuak mata na eh. Ay, duwa ka timbati, pag sibugot ta, mapnag.
Sibukan mamamin ha. Balik mutak. Kanya nga ikarata ato tumubaw. Wow, sige. Nagado pag sibuk na isboom. Nabayag akong tilubungan, yakpay naramanan. Yakpay naramanan, ni baak nananam. Yakpay naramanan. Yakpay naramanan, ni baak na nabiit marwaran. Hoy, Mitring! Anong baak na marwaran ang sinasabi mo? Apa ni baak lang tibak to'y lubong? Dapat lang angkol ko na baka, na angkol choke. Nagpapalusot ka pa, ah. Alam ko naman napatay ka kabaak ko. Kanyam lang ni baak mo na nakachuskyosi para manak lang aron ti burger kon, madinapay kayat. Buy one take one pie. Eh, ayaw nga ni Bak na malaking burger eh. Gusto niya, yung normal size lang. Yung katamtaman, parang siopaw. Di meow, medyo malaki na yung buksit mo Sigurado ka bang si Bak ang tatay niyan? Natural, inggit ka lang. Dahil ako yung nabuntis ni Bak at hindi ikaw. Pasalamat ka, naudlot yung ano namin. Kung hindi, patakyasan pa dyan balay na, tasyak ganid jay. In your dreams, Mitring, in your dreams. Hanggang pangarap ka na lang. Sige, magsaya ka lang ngayon. Nasa akin pa din ang huling halakhak. Ha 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 ha. Ano, di ka makapagsalita? Alis, sige, bye-bye. Dami ko kasing makikita, bakit siya pa? Nasira tuloy yung araw ko. Jakpay naramanan, ni baak mo na nananam. Jakpay naramanan, ni baak mo na nananam. Emma!